Nandito po tayo ngayon para interviewin ang isang Pilipino na nananawagan po sa Pilipinas. Siya po si Latayada. Mr. Latayada, ano po bang nananawagan niyo? Ko rito. Sabi ni Pat, maganda raw sahod ko dito. Sabi ni Pat, okay daw trabaho rito. Sim Hotel. Tapos, Yung mga mekaniko kasama ko rito, alalaki na sahod pagdating dito, tigapulot lang pala ng basura. ano pa masasabi mo? Masasabi ko rito, binaba kami ng sahod. Akala namin maganda. Ayun pala pagdating dito, mekaniko, nagpupulot ng basura. Tulad yan, ano hawak mo na yan? Ito nga yung basura eh. Pupulutin nga nila kami eh. Kaya sasama na loob, inom na lang kami dito eh. Dito eh. Sa paniwala sa Pilipinas, maganda. Malaki ang sahod pagdating dito, ang laki ng kaltas. Ang buhay dito sa Saudi, akala masarap, kung pala mahirap. Ayan po yung mga kasama ko, sa sobrang sama ng loob mo. Yan po yan, mga mekaniko po yan na... Sabi mo, Bart, yung paka-make and drink, sigayahin mo. Teka, tatanong ko lang kung ano pinaglilibangan nito. Ano ang pinaglilibangan mo ngayon? Yun nga ako iba, pinagkagawa ko lang dito, kasaya po yung sarili. Pagka tumitigas yung titi mo, ano na lang ginagawa mo? Yung ginagawa ko, inihimas ko na lang, wala ako ngayon eh. Sinasalsal mo? Ganun na lang, Salsal? salsal na lang po. May tanong po ako, Ano yung malakas ang buga? Yung una, yung uli? yung una po, kayo po ba si Mike Enriquez? Hindi, bakit yung una ang pagkakaalam ko yung uli? Hindi po, yung pumalakas po yung una eh. Yung kasi yung uli, pagka yung meron dito, ignatanong eh. Yan po,